Happy New Year guys! For today's video guys, ito na nga ang kaganapan sa unang sabak ng taon ng ating mga kaluluwa. Nadamay pa talaga yung kaluluwa, no? Anyway guys, Happy New Year again sa inyong lahat. And for today's video guys, ito na ulit ang ating kaganapan. Siyempre guys, magiging livestock farmer pa rin tayo kahit 2025 na kasi nga dito tayo nagkakaroon ng income. Kahit konti lang guys, meron din naman. Siyempre guys, ayon nga sa Chinese horoscope or ano pa dyang tawag dyan na mga hula sa atin, maswerte tayo ngayong taon na to. Well, actually guys, naniniwala naman ako sa swerte kung aabagan mo yan, aabagan talaga. Kung sasabayan mo yan guys ng sipag at tiyaga. Syempre, paano mag-workout yung swerte mo kung talagang nakatunganga ka lang dyan at nakahiga lang sa kama mo? O di ba napagalitan pa kita. Tanghali na nga nito guys at magpapainom na nga kami ng painom sa aming baka kasi kailangan na lalo na sa panahon na to guys o na medyo napakainit talaga. Medyo na napakainit pa talaga. Ano ba? Alin ba dun talaga, day? So guys, dahil nga bagong taon, ano nga ba yung mga New Year's resolution nyo sa mga sarili nyo dyan? I know marami pa rin dyan sa inyo na talagang diet yung gagawin na New Year's resolution. Yung tipong the first few weeks of the month ng January ng 2025, o diba, nakadetalya yan. Ay magbabawas ng timbang or mag-exercise or di naman kaya hindi kakain kasi nga gustong pumayat. Ano ba talaga yung gusto nyo? Gusto nyo mamatay or pamayat? Well, anyway guys, it doesn't matter kung ano pa yung New Year's resolution mo for as long as ano ba? For as long as consistent ka sa gagawin mo, just like ours. Char. So, punta na tayo sa ginagawa namin guys. Ayan, nandito na nga pala kami sa farm namin, Char Farm. Akala mo naman sa'yo talaga, day. Anyway, nandito na kami sa lugar na pinagpapastulan namin ng mga kambing tsaka ng baka at nagwe-waiting game kami dito kasi nga uuwi din kami maya-maya lang. O, di ba? Real quick. Nasa bahay na kami agad niyan. Kita nyo naman yung mga ano namin, piso or yung sisiw pala. Ma'am, how much magkano yung mga stag tsaka pulit nyo? Alam ko marami pa rin magtatanong sa inyo yan ngayong 2025 tungkol dito. Guys, wala pa kaming pang-dispose kaya maghintay lang kayo ng mga post namin sa susunod dito sa ating Facebook page tsaka sa ating YouTube channel kung meron na din. Kung napapansin nyo yan guys, yan yung pinapalagian ng aming mga alagang manok tuwing gabi yung puno ng rambutan and napakalilim yan dyan guys kapag medyo mainit. Syempre guys, balik agad kami dito sa mga alaga naming kambing tsaka sa baka para nga din painumin na kasi nga hapon na rin. Bale, 2 beses kami nagpapainom guys tuwing alas 11 or 12 o'clock in the afternoon tapos kinahapunan na mga around 2 to 3 p.m. Mas malakas uminom ng tubig, the better guys para sa mga alagang kambing tsaka baka kasi mas madali nga din silang lumaki. Ayan na nga pala guys si Abdul yung aming last purchase na alaga and ayan na siya ngayon. Medyo nagiging maamo na rin siya compared nung dati. Nung nakaraan kasi guys talagang hinihila niya kami tsaka ayaw niyang magpahawak. Talagang napakaano niya sa tao. Napakailap niya. December 16 nga namin siya nakuha guys and sa ngayon 2 weeks na siguro mahigit naging maamo na nga siya sa amin. At ayan yung isa din naming baka dito guys. Talagang nakatago siya sa ilalim ng puno kasi nga napakainit. Kahit ako guys na nagpapainom nito ay talagang init na ako kasi nga hapon ito guys and nakikita niyo naman tirik yung araw. Pero kahit ganun pa man guys ay kailangan nga nating magpainom ng tubig sa ating mga baka para mas mabilis ngang lumaki. Nga pala sa mga nagtatanong yung nahalo namin sa aming tubigan or tubig na pinapainom sa aming mga baka ay pawang asin lamang po. O diba naisingit ko pa yung pawang guys. Anyway guys, sa mga hindi pala nakakaalam dyan or sa mga magtatanong dyan, in the near future, kang location namin guys ay North Cotabato. Kidapawan City po to be specific dito sa North Cotabato. Tapos ko na ngang napainom yung mga baka guys at eto na nga yung ating mga kambing papalapit na rin para uminom ng tubig. Kasi nga din guys sabay ng pagpapainom namin ng mga tubig sa aming mga baka ay eto ding mga kambing. May mga bago nga kaming mga bisiro sa ngayon guys, bali 4 sila nung nakaraan ay 5 at eto na nga yung ating mga bagong alaga na rin. Bale yung 2 anak nga na bagong bisiro guys ay iniwan ko sa loob ng kulungan kasi nga nung nakaraang araw ay
nagkaroon kami ng major problem sa kanila, char. Story time guys, ang nangyari kasi noon ay naiwan siya ng kanyang nanay sa kung saang lugar dito sa amin. Ilang beses kaming nagpaikot-ikot ni partner tsaka yung nanay niya sa paghahanap sa bisirong yun at hindi namin talaga siya nakita nung araw na yun. Inabot na nga kami ng gabi nun guys at talagang walang nagpakita si Jose. Jose kasi yung name niya guys. Talagang hindi siya nagpakita guys at talagang inassume na lang namin ni partner na wala na, namatay na kung saan, kung ano bang nangyari sa kanya na masama. Kaya ayon, hinayaan na lang namin na wala na nga talaga yung anak niya or yung isang bisirong yun at talagang pinapasok na lang namin yung kanyang nanay sa loob ng kulungan. And then suddenly guys, hindi siya suddenly pala, kinabukasan pa pala yun. Kinabukasan nga nun guys, habang nagpapakawala na nga kami sa aming mga kambing mula sa kanilang kulungan ay talagang nag-show up si Jose. Not totally nag-show up siya na bigla-bigla lang nandyan siya pero panay yung kanyang sigaw ng pangalan ng nanay niya siguro yun. Sinundan nga nung nanay niya guys yung boses na naririnig namin sa isang bisiro. Kaya ayun, nakita talaga din namin siya agad. Buti na lang din talaga guys at buhay pa at talagang sumisigaw pa siya ng kanyang nanay or ng pangalan ng kanyang nanay. So to cut the story short, char, ako pa may gana na mag-cut, no? The next day guys ay hindi ko na nga pinapasama yung bisirong yun or yung isa pa din niyang kasama na maliit din para nga maiwasan yung mga ganong instances. Hinahayaan ko na lang na yung nanay ang maglibot sa kung saan nila gusto habang nagpapastol kami tapos yung dalawang bisiro ay nandun nga sa kulungan. Hindi naman din sila talaga totally naghahanap pa guys kasi nga pinapadede muna namin bago palabasin yung nanay. At ayun na nga guys ang kwento natin tungkol sa isang bisiro naming makulit na talagang hindi ko nahahayaan na ganun pa ang mangyari sa susunod. Anyway guys, nakauwi na nga kami nito and nagpapakain na nga ako ng mga manok habang si partner ay pumunta dun sa aming dalawang baka sa kabila. Yes, may dalawa pa kaming baka dun sa kabila at kailangan din namin yung ilipat kasi nga maghahapon na at kailangan silang ilagay sa mga area na maraming damo. Ito nga mga lalaki namin guys na talagang matatapang at alam namin na nakikipagtukaan kapag pinapakawalan ay tinatalian namin at saka doon na lang nilalagyan ng pagkain. Yung iba naman guys sa mga lalaki na napapansin niyo sa video natin ngayon ay hindi nga sila masyadong nakikipag-awayan o hindi pa sila masyadong matapang siguro kaya okay lang na nakawala sila. Tulad niyo mga ilan dyan guys sa mga lalaki na medyo malalaki na rin okay na okay yan sila kaya pwede silang pakawalan. Habang ayan guys, advertise muna tayo sa ating Oscar baby boy. Talagang ang kulit-kulit. Talagang, ayan, naku naman. Ikaw, Oscar, talaga. Yan, mga free lodging yan sila dito sa amin, guys. Pinaubos ko na nga lang itong mga natitirang pagkain, guys, sa kanila kasi nga talagang nakadesignate yan or talagang nakasakto yan para sa kanilang lahat. Dapat ubos talaga yung laman ng container na pinaglalagyan ko ng pagkain nila, guys, at nang masabi kong sakto talaga at busog itong ating mga alaga. Aside nga pala dito, guys, ay yung pinapakain nga namin dun sa mga sisiyo namin sa ngayon ay yung mga Integra 1,000 tsaka 2,000 nga. Yun lang yung ating araw for today's video guys. Magpapainom na lang ako sa kanila ng tubig and we're done na. Sana nag-enjoy guys sa ating munting video for today. Please do like, follow, and share and subscribe na rin. Thank you!